Oy, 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 oy. Teka lang, teka lang. Sino na naman yung kachat mo, ha? Hindi ka pa rin ba? Ha? Nakakaintindi? Last time, di ba? Tinutukan ka na ng kutsilyo ng asawa mo. Gusto mo ba ngayon? Kung itutuloy mo yan, ibaon niya na sa'yo. Ay, nako mga kabisyo, ang oras natin. Ganap na pong 32 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Ang bilis ng oras, ano? Alas 6 na ng gabi. Oy, batiin pala natin mga nakikinig sa atin, mga solid natin dyan na mga listeners. Dyan po sa may Mosaito Drive, Bacoor. Ayan, lalong-lalo na yung Car Club Garage na laging nakatutok sa atin. Thank you very much kila Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Magandang gabi po sa inyong lahat. O, ito na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Ito, mainit na usapin to. Pag-usapan na natin to! 10 milyon na pabuya para sa makapagtuturo kay Kingdom of Jesus Christ founder, Pastor Kibuloy! Wow! At 1 million peso naman sa 5 iba pa, inanunsyo ng DILG. Gusto mong yumaman? Hanapin natin si Kibuloy. O, eto na mga kabisyo tang, logican na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin. Ano pag hinihintay mo? Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Eto, makinig ka ha. Basic sa law enforcement natin ang mag-alok ng malaking pabuya kapag high-profile case ang sangkot. Kagaya na lang po nito kay Pastor Kibuloy. Kaya minsan nababalitaan po natin sa mga budget hearing na ang laki po ng budget for intelligence ng gobyerno. Kasi kasama po itong mga bounty money, di ba? Though meron naman talagang nagbibigay ng anonymous na magbibigay ng pabuya, dagdag minsan para lumaki in order to serve the justice. Or halimbawa, may gustong talagang ilubog, di ba? Now, mga kabisyo, logican po natin. Maaring nagtatago po si Pastor Kibuloy upang protektahan ang kanyang sarili mula po sa hindi patas na pagtrato. Yan po isa sa mga dahilan. Pwedeng stress din ang legal na proseso or it could be banta sa kanyang seguridad. Nais din niyang mapanatili ang kanyang reputasyon at maaring bahagi ito ng strategy legal, di ba, na hakbang upang mapaghandaan ng malakas na depensa. Pero ito mga kabisyo, if you are, real talk to if you are a spiritual man, gaya po ng kiniklaim ng ilang mga pastor, maging mga pare, leader ng simbahan, kung wala ka naman talagang kasalanan, bakit ka magtatago? Now, let me share with you a Bible verse since this is a religious matter naman. Ito po ay mula po sa Ephesians chapter 5 verse 8 to 9. Ang sinasabi po ng Bible, "For once you were full of darkness, but now you have light from the Lord. So live as people of light. For this light within you produces only what is good and right and true." So kung kiniklaim natin na nasa Panginoon na tayo, wala na tayong dapat itinatago. Kasi ang itinatago is namumuhay po yan sa kadiliman o darkness o makasalanan. Kasi, mga di ba kabisyo, kung nasa darkness ka, ayaw mo sa light. Dahil pag nasa liwanag ka, makikita yung mali mo. At pag sa madilim, naitatago mo. Di ba, Tang? Ano masasabi mo? Ay, kaya nga ang beer house sa madilim kasi doon mga tao gumagawa ng kasalanan at nagtatago. Tama nga naman, di ba? It does make sense, mga kabisyo. May nakikita ka bang beer house na maliwanag? Kaya sa madilim kasi unang-una, nagtatago ka sa asawa mo.
tinatago mo sa ibang tao. Natatakot ka sa andang. Sa multong bakla. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!